Hi guys, welcome to our channel. So we're going to cook today macaroni soup. So meron tayong napakadaming luya, bawang, sibuyas. So we started with pakuluan muna yung ating chicken. Daming paminta. Ito. Thyme leaves from bonus. Ay, si bonus. Favorite ko to kasi mabango. Then, a few leaves of the laurel. Para masaya. Okay. Hintayin natin kumulo. Ayan, kumukulo na yung ating chicken stock. Supposedly. So, paano ba gumawa ng macaroni soup from the scratch? So, wala tayong carrot. So, ano na lang. Patatas na lang. Pareho lang yan. So, yun na nga. Baliktarin natin ang chicken para naman yung kabila maluto din. Siyempre, di mawawala yung pa-hotdog ni sir. Excuse na lang. Sa may squatter kasi kain natin. Okay, so medyo konting pakulo pa. Sinurad natin yung chicken para medyo kumalat yung flavor niya. Ito yung habol natin dito. So, sinurad aside natin yung chicken. So, we'll start gisa, saute the garlic and the onion. And minute na yung mantika. So, start with the garlic. Away ko. Shit. So, iwas-iwas lang stress check. Inandugot ng vlog na to. Medyo brown na yung garlic. So, place na yung onion. Sabi ko na mas mabilis lang maluto yung garlic versus the onion. So, dapat na nauna yung onion bago yung garlic. Pero, yun na, nalagay ko na yung garlic. Lagay din natin ng ginger. Ang papango. Yan yung ginger na kinaya ni Ashley. Ang kabwisit. So, dito tayo lang natin ng konti para mas mabango. Lagay natin yung hotdog. Siyempre, di ba ano yung favorite natin yan. Pag medyo gusto ko ng crispy fried ng border. Parang may lutong pag kinagat. Lagay na rin natin yung patatas para mas mabilis lumambot. Kaya pa yung macaroni soup natin, di ba? Lagay na rin yung chicken stock natin. Pandi masarap. So, let it simmer for about 3 minutes. And dahil gusto natin ng medyo madamiling sabaw, nagpakulo tayo ng tubig and add additional water. You are the one that I've been looking for right now that Halo na natin ang macaroni from bonus, diba? Para mas mura. Takpan natin para kumulo. Ang dugot na bata nangingialam na naman. Anong gusto mo? Ma? Yun naman yung pusa, ang sarap ng tulog. Tignan natin. Ayan, kumukulo na. Gagawin lang natin ng konti. Hindi pa luto yung ano. Hindi pa siya mukhang ano, di ba? Macaroni soup. So,
Lagay na natin yung ano, evaporada. Para magmukhang macaroni soup. Mga 2 lata kasi madami yung linuto natin today. Feeling ko naman masarap to. Tsaka iibabaw na rin natin yung cabbage para medyo maluto na. And let it simmer again for about 3 to 5 minutes. Yeah. Konting asin din para magkalasa. Mukhang ano na, mukhang macaroni soup na rin siya. Mukhang masarap naman. Ayan, so aluin lang natin ng konti para umalo yung ano, lasa. So, konti pa, mga 2 minutes. Ayun. Paano masarap. So, luto na po ang ating macaroni soup with so many ginger, hotdog, and instead of carrots, patatas. Finished product. Yay! Yum!